Magandang tanghali guys. Dito tayo sa bayan ng Rosales. Ayan po, makikita nyo maraming mga nakaparadang tricycle. Ayan po, yung harapan ng palengke ng Rosales. Ayan, pasok po tayo. Ayan, makikita nyo po yung mga nakatambay po na naghihintay ng pasahero, mga nagka-tricycle. Ayan po, makikita nyo dito sa harap. May mga nagtitindang bag, nag-school na naman, o lutong ulam. Dito kayo kumain. Ayan. Yan, nagtitinda ng buko po doon sa kabila. Ayan. Titinda ng buko. Ayan, nakatambay. Naghahintay sila ng mga pasahero. Ayan po. Mga laruan, mga tinda. Dito may nagtitinda pinapaitan. Masarap dito. Doon sa bungad. Pag akyat mo doon sa hagdanan, sa palengke. Ayan po. Ayan, mga damit. Ayan, mga damit pang school na naman. Pasukan na naman po. Ayan, pasok tayo dyan sa loob. Mga nagtitinda ng mga kuan, sari-sari na dyan. Mga flashlight dyan, mga damit. Hamusok po yan sa palengke. Ayan po, mga short dyan, marami na mamalingki po dito sa loob ng Rosales. Yan po, pasok tayo dyan. Ayan, mga bag. Ayan, maraming mamalingki, pesta na naman kasi. Ayan, pasok tayo. Ayan, mga pagupitan po dyan. Ayan, mga manicurista. Ayan po, itutur po kayo dito sa loob ng palengke po ng Rosales. Ayan po. Yan po. Yan po. Yan, sa bilan ng mga karne po dyan. Yan. Pasok tayo dyan sa karnihan. Mga grocery dyan sa gilid ng side ng karnihan. Dito mga damitan. Yan po. Marami na mamalingki. Yan po, may nagtitindang tilapia po dito sa gilid. Yan, mga isdaan po yan. Mga tilapia ang tinda dito sa kabila. Bilan ng mga karne ng baboy. Ayan po. Ayan, bilihan po ng kwan dyan, mga isda. Ayan, ayan po, marami na mamalingki. Ayan, maraming tao lagi po dyan sa loob ng palengke ng Rosales. Ayan po, sari-sari, mga tsinelas. Ayan po, pasok tayo dyan. Bibili tayo ng damit. Ayan, mga sapatos, para sa mga school na naman, sa mga bata. Okay, thank you sa pagsubaybay nyo sa video ko. Salamat.